Hi guys, I'm Nene. Today's video, ang ituturo ko sa inyo ang mag-withdraw tayo ng pera sa Ofbank papunta sa Gcash kasi gagamitin natin pangbayad sa PSA, Birth Certificate Online. So wala na kasi tayong balance sa Gcash. Ngayon tap muna natin si Gcash para malaman natin yung balance. 169.01 ang ating balance, so kulang ang ating pangbayad. Ngayon pupunta naman tayo kay Ofbank. Available balance is 1,000. So itatap natin yung fund transfer kasi mag-withdraw nga tayo. Funds transfer, tap. Then funds transfer ulit. Yan. Destination account. Tap natin. Then bank. Select bank. Then scroll up. Hanapin natin si Gcash, InstaPay. Tap natin si Gcash, InstaPay. Isulat lang natin yung account number and receiver name. Then itap natin yung proceed. Tap lang natin yung amount. Then, yun guys, dito na tayo sa confirmation, transaction details. Yun, tap natin yun. Then, magmi-message sa atin si Ofbank ng OTP number. Then, fill out lang natin. Then, tap proceed. Yun guys, your transaction is successful. Nag-text sa atin si Gcash na na-receive na natin. Nag-pop up sa taas. Then nag-text din si Ofbank. Transaction. Nabubulo ako, sorry. Then guys, ayan, 475 na lang ang natira sa atin. May bawas siyang 425. So punta tayo kay Gcash para ayan guys, meron na tayong 669.01. Dumating na ang 500. So guys, may transaction fee siya. 25 pesos. Ayun. Sa Ofbank. Medyo mahal. Pero sa Gcash, medyo mura lang pag nagta-transaction tayo. To bank, 15 pesos. So guys, so, speaking of pambayad sa PSA, gagawa rin ako ng PSA. Paano magbayad online. So, yun muna guys. Salamat. Thank you.